Nag-hiccups po ang ating anak bago kami magpa-ultrasound. Ayan po, pansinin niyo po ang hiccups niya. Ayusin mo, sayang. Hiccups pa rin siya. Ayan po, lakas ng hiccups ng baby. Lakas, hindi na halata eh. Ayan, wala nang bang. Patong mo yun. Ano ang gulo sa halata ba? Hindi kuhanin ko dito.